Kaagapay, ngayon pong araw na ito ay nandito po tayo ngayon sa uh, uh, Top Avenue. Ngayon may makikita po tayong mga babae natin nandito. Tay, kumusta po? Ay, kumusta po? Homeless po kayo? Sino po yung kasama ninyo? Anak-anakan nyo. Anong pangalan niya, tay? Ay, kuya. Ilan taon na kayo? Mark po. Mark, ilan taon na kayo, kuya Mark? 33 po. 33. Tapos, sinong kasama niyo po dito? Anak-anakan ko po. Bali siya lang kasama niyo dito? Opo. Yung saan niya asawa niyo? Wala po yung nanay niyo. Umalis. Umalis. Bali kasama niyo dito. Dito rin. Dito kayo natutulog mismo? Opo, dito po. Pagka mga ganito ko, sikapin na po kami. Dito lang kayo sa mismo sa may no? Mangga. Puno ng mangga. Kumain na po ba kayo? Hindi po, baka mamaya ka po siguro. Mamaya pa. Ano po ang hanap buhay niyo, tay? Ano lang po, Kuya. nangangalaka lang po. Nangangalakal kayo. Pero ngayon, hindi kayo nangangalakal. Pahinga po muna kasi mainit. Pahinga muna kayo. Mainit na, no? Kayo, paano kayo kakain yan? Paano kayo kumakain yan? Tinita ko sa kanya, binibili na lang po naman. Magkano ang kinikita niya pag minsan? Isa, 200, 300. Sapat ba yun para makaraos sa pagkain? Hindi sapat? Mahina na kasi ang benta ng kalakal. Mura na, no? Yung kalakal. Kasi mahal ang ulam, mahal ang kanin. Ilan taon na kayo homeless? Ano po, siguro may mga 6 na taon. 6 na taon na. Pero 6 na taon na rin kayo nandito o palipat-lipat lang din kayo? Ay, iba-iba rin po ang Ako galing din niya. kasi minsan pinapalis din po ang barangay. Kung bawal po sila. Pero dito wala namang sumisita sa inyo dito? Meron din pero lagi din sa kanakan. Pinapayagan na lang nila ng barangay dito na. Pahinga na kasi mainit nga. Pero pagka hapon, lumipat naman ano. Pagka medyo padilim na. Hirap ano pag ganun yung palipat-lipat na lang kayo kasi Parang LPA, no permanent address. Pero pag ganun, sinasama nyo ba yung anak-anakan nyo pag nangangalakal kayo? O Naman wala rin mo po kasi mapag-iwanan sa bata. Sinasama lang dito. kasama, taga saan po si Rhea? Ano po sila? Indang Cavite. Ngayon wala pong bakit hindi po sila malabas yung mga kamag-anak doon sa Indang Cavite? Subukan maghanap ngayon ng trabaho. Marami namang hiring binuksan ngayon na ngayong nagbukas din yung kwan. Kahit yung mga factory worker, di kaya construction. Hindi po kasi kailangan ng mga pang-requirement. Oo, yun lang kasi talaga, no? Requirements kasi, ang daming requirements ngayon. Oh, medical certificate, oh. Sa ngayon, umaasa na lang talaga kayo sa ako, no? Pangangalakal. Minsan, nangingi na lang din po kami ng mga pagkain. Para makakain din po. Yung anak-anak nyo po, kumain na po ba yan? Kanina, nalipag siya. Nag-agahan pero tanghalian, wala pa. Bali, paano po yan? Wala kayong pinakinita ngayon. Paano kayo kakain yan mamaya? Meron naman kayong pambili. Meron pa naman. Oh. Bali, araw-araw ba kayo nangangalakal? Araw-araw. Saan kayo nangangalakal? Dito lang din.
Kahit saan po kami nakakarating. Mm. May iba-ibang lugar po na pupunta namin. Gusto po kami abuti sa paglalakad. Dumami na rin yung nangangalakal ngayon, ano? Daming Saka bumaba na rin yung benta ng gas na binili. Yung katulad ng dati, yung gas na nakakala. Pag aalis kayo dito, dadalhin nyo na lang yung mga itong mga karton na to, ano? Tapos babalik na lang kayo dito. Mga kaagapay, ito po yung kwan nila, no? Tira nila dito mismo sa gilid ng kalsada. Nakikita po natin, ayan po yung anak-anakan niya. Mga homeless po sila. Sana po may makarinig ng kwento nila at matulungan sila. Dito lang kayo palaging matatagpuan, no? Malapit dito. Dito po sa may Shalom Hotel Manila. Dito po sila nagtatambay. Kung may gustong sakaling tumulong sa kanila dito, pwede nyo po silang puntahan mismo dito. Pwede po kayo mag-abot ng maliit na tulong, mga pagkain, damit na pwede makatulong sa kanila. Ano pong gusto nyo sabihin sa mga manonood ng video ito? Baka sakaling may tumulong sa inyo. May tao po sa makakatulong po sa amin. Kahit na mabigyan sana ako ng trabaho. Kaya nakapang-konting po na lang nakapagtinda-tinda ng trabaho. Hindi na ako Kahit alimbawa kung may magbigay sa inyo ng maliit na punan, anong gusto nyo pong ibenta? sana kahit titinda na lang po kami ng mga sigarilyo, yung mga kape na yung tinitimpla, tapos mga luto na mga noodles, canton, mga gano'n. Saan kayo pwede magbenta dito? Mga ganun. Bali, lang po siguro, i-stroll na lang po kasi baka minsan may magagalit pag stay po pa sila sa lugar. Parang ikot-ikot na lang kayo, no? Ayun daw mga kaagapay, kung sakali po pagbibigyan ng pagkakataon, gusto magtinda ni kuya ng kape, yung mga pansit, gano'n, yung sigarilyo, mga gano'n. Ikot-ikot na lang daw po sila para at least mayroon silang pagkukuhanan ng hanap buhay. Mas mahirap kasi yung pangangalakal, ano, kasi sobrang init, tapos lalo na may kasama silang bata, kaya mas kailangan talaga nila na tawag dito medyo magaan yung pagkukuhanan ng hanap buhay. Yun nga, yung pagtitinda pwede yun kasi hindi naman masyadong mabigat yun. Kasi sa bata pwede naman sumama kasi hindi naman masyadong delikado. Sa basura kasi minsan nalalanghap ng bata yung amoy ng basura, ano, ganun. Pero hindi po namin pinagkakalga sa kami lang po nagkakalgal sa mga Kayo, basura. Tapos yung paglalakad, naglalakad na rin siya, no? Makasama sa inyo. Pero dito lang talaga kayo nag-stay, ano? Para at least alam ng mga manonood na Pagka mga Biyernes o kaya Sabado, Linggo dito po kami. dito kayo. Nandito po sila sa Shalom Hotel Manila. Dito mismo sa gilid niya may mga puno ng mangga dito. Dito sila. Paano kuya pag umuulan? Katulad kagabi, medyo umambon yata. Naghahanap po kami ng mga masisilungan, mga saradong mga tindahan, yung may mga bubog. Naghahanap po kami. Ganun ang ginagawa niyo. Pero minsan mahirap din pagka bagyo eh. Oo, ayun nga, malakas. Kasi pagka bagyo hindi talaga kami nakakatulog. Kasi ang hangin, tapos may baha. Di bali kuya, sana may makapanood ng video ito at matulungan kayo. Baka sakaling mayroong magbigay sa inyo ng tulong. Kaya tinatanong natin kung saan kayo pwede matagpuan kasi minsan yung gustong tumulong, gusto kayong puntahan mismo at patulungan kayo.
Lalo na ngayon maraming gustong tumulong sa mga babae nating mahirap kasi naiintindihan nila yung kahirapan talaga na lalo na kayo mga homeless gusto talagang bigyan ng kahit na kaunting tulong, di ba? Paano kayo niyan may mga gamit ano? Yung bigay tulong din ng ano ng galing sa gobyerno. Ano lang kung konti lang. Konti lang din. Hindi, parang hindi sapat. 3 beses lang makakain ka minsan. Pagka tulog ka ng tulog, maubusan ka ng pagkain, hindi ka makakain. Kaya mas gusto namin na nandito na lang kami sa labas. Pwede nyong mabili yung gusto nyong makain. Pwede nyong mabili yung gusto. Bawal eh. Hindi ka pwede doon magano, yung ka ng juice, yung mga soft drinks, bawal doon. Kung ano lang ibibigay sa'yo ng pagkain, yun ang kailangan mo tanggapin doon. Tsaka para kaming mga ano doon kasi, parang bang mga preso ba, nakapunong ka lang, hindi ka pwedeng lumabas. Ayan. So, ayun na lang din namin doon. Mas gusto na namin dito na lang kami sa kalsada. Ayun nga mga kagapay, narinig natin si Kuya. Mas gusto nilang dito sa labas kasi nga yung kulang talaga yung pagkain ano. Hindi tapos wala bang binibigay na allowance, pera gano'n? Wala akong pera. Wala. Dito kasi pwede ka sa labas, maraming mapagkakitaan dito, yung mga lakal ka. Kung masipag ka, mas malaki yung kita mo, di ba? Malaking ipon ng kalakal mo, mas malaki yung kita mo. Mga magkano yung pinakamalaking kinikita mo sa kalakal? Minsan maabot ng ano, pagka buong maghapon talaga hanggang alas 6 ng gabi. Mga 600 din ako. Pero kinabukasan ko na yung binibenta. Ano yun, mga gastos na mineral, tapos mga tanso, mga ganun. Mamahal sa kalakal yung tanso. Magkano isang kilo ngayon ng tanso? Maabot ng ano eh, ng 80, 90, gano'n. Malaki din ano, pag malaki-laki yung doon lang sipag talaga no, kailangan hindi mo basta-basta kasi mahanap yun kung depende talaga sa pupuntahan mo no. Pang gusto nyo idagdag kuya na sabihin sa mga pwedeng makapanood nito? Yan lang kung sino pong pwedeng mabuting puso sa mga ano dyan, makapanood sa amin, kung ano lang pwedeng kahit konting puhunan o bigyan man lang ako ng pagkakataon na makapagtrabaho. Kasi yung problema, wala akong pambili ng mga requirements. Yun talaga no. Para ano po, pagka nakapag ano po kami kahit konting puhunan, magtinda, trabaho ko, kasama na lang po na makaupa po kami ng bahay para hindi na po kami sa kalsada. Siguro kung may mga pagbigay sa'yo ng trabaho tag dito, pwede na kayong makakuha ng uupahan na matitirhan ano. Yun nga sana mga kagapay ano, kung may mabigyan lang siya ng pagkakataon na makapagtrabaho, pwede na siyang makakuha ng pambayad dun sa apartment o di kaya sa kahit na kwarto lang, at least wala sila dito. Si kuya naman wala naman siyang kapansanan, malakas pa naman siya. Si ate kun din naman ano, pwede siya makahanap din ng trabaho halimbawa. Yun nga, kailangan talaga nila ng trabaho unang-una. Kung hindi kayang makahanap ng trabaho kahit na maliit na puhunan, kung may magbibigay sa kanila, ay sana kung may magbibigay sa kanila kung maliit na puhunan, makapagtinda sila, para makapagtinda sila, may pagkukuhanan din sila ng pera, at baka pwede rin sila makaupa sila ng bahay.
Lalo na kasi ito, may kasama po talaga silang bata. Ito kailangan talaga na tawag dito, uh, nabigyan ng bahay kasi makakuha sila ng bahay para at least safe yung bata. Yun yan. Lalo nga sinasama nga nila sa pangalakad. Makahanap ng napatutulaga pag naulan. Nahirapan din daw. Balikan ka namin halimbawa kung may gustong tumulong. Kaya ito nga sinabi natin kanina na dito mismo yung matatagpuan sa Shalom Hotel, tabi lang po. Anong street ano ito? Ano po? Ano ito eh? Itong street na to, pangalan ng street. Anong street to? Fort? Yung ano na. Mga kaibigan natin, interview Vasquez, Vasquez? Guerrero, Maraming salamat. tapos Chef Hidalgo. Esteban. O sa may dito nga sa may Hidalgo Street. Dito lang sila. Vasquez to, Vasquez. Vasquez Street daw. Dito kami sa Dito sila mismo sa may Shalom Hotel. Manila. Pwede nyo po silang puntahan dito at para makita nyo po yung sitwasyon nila. Pwede nyo po silang Parang tanungin. gusto ko nga makabili ng yung bahay talaga. Gusto tayo. Okay. Yun nga po. Sana matulungan sila. Ano? Sige po, ano pong uling mensahe nyo po sa gustong manood para na lang po ang natin? Ano pong gusto nyo huling mensahe? Masasabi ko lang po sa kung sino pong makatutulong po sa amin. Gusto ko pong humingi ng isang malaking pasasalamat kung meron pong taong na gusto pong tumulong sa amin. At ipapangako ko po na kapag natulungan niya po kami, ibabalik ko po yung tulong na ibinigay po nila sa amin. Kumbaga yung pag kumita na po ako, ibabalik ko po yung tulong na ibinigay po sa akin. Kasi po, ano po kuya, hindi naman po kasi ano yung pag ano ng tulong eh. Kailangan ano din po yun, ibalik din po yung Gusto nyo i-share din sa iba opo. na nangangailangan. Ayun nga po mga kaagapay, narinig natin si kuya ang huling mensahe niya. Kung sakali mapagbigyan siya ng pagkakataon na makapagtinda, makapaghanap buhay, ay gusto niya rin i-share yung tawag dito, yung makukuha niya kung halimbawa maging successful siya sa trabaho di kaya sa puhunan na ibibigay sa kanya. At sana po yung kwento niya ay may bahagi din natin sa iba para makita din po ng iba na gustong tumulong sa kanila at mabigyan sila ng pagkakataon na mabago din ang kanilang buhay. Maraming salamat po sa panonood ng video ito at sana po ay i-like nyo po at pakishare po ang video ito para maraming makapanood at mag-iwan na lang po ng komento sa baba. Maraming salamat po at God bless po.